salubin, let us pray. Taas natin ating kanang kamay. Opo, dakilan mapagpala namin Diyos, sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa bawat isa sa amin na karating na maluwalhati upang malayang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa hindi, hallelujah, mababayaran, kabutihan, kagandahang loob, ang kapuspusan ng isang Espiritu na ipinadama sa amin. At naunang mga yugto, manalagawaing nilangisan, ang mga pagpupuri, ang mga patutuo, awitin ng mga awit, ang pagbibigay ng may katapatan. Salamat sa mga anak na tumatalima at muli aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kaming lahat na narito ay nanikluhod muna, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, mga unguarded moments. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa mga karumihan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po ay mga salita, pati na po ibang lingkod sa ganakin, wala akong magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng aming minamahal iniibig ng mga kapatiran, lalo na mga bisita, aming live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa pangkalahatang panalangin, aming minamahal, kagalang-galang na Evangelista, Wildy Estrada Almeda, aming sinasaway ang demonyo ng antok, demonyo ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Nagkawindang-windang na, maminamahal. Hindi na tayo sabay-sabay. Sabay-sabay, maminamahal. Magsabi ng hallelujah, praise the Lord. At least malakas-lakas na, kahit nagkawindang-windang na. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y mag-aral ng salita ng ating mahal na Panginoon. At bago ang lahat, ako muna ay bumabati ng may pagmamahal sa ating minamahal, kagalang-galang na Evangelista, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved Evangelist Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Amen. Sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating pong minamahal mga beloved workers, beloved elders of the church, ating kasama, at sa ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Amen. At sa ating minamahal, iniibig ng mga bisita na narito, ating kapiling, at sa mga kapatiran, baguhan man at datihan, na ligtas na nakaraang anibersaryo, ating ginaganap, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa hindi na pagtatagal, ang bilis umikot ng orasan. Alas 2:20 na, maminamahal. Amen. Atin pong pag-usapan, pag-aralan ang salita ng Diyos dito po sa aklat ni San Mateo, kabanatang 12, talatang 36 hanggang 37. Ang atin pong pag-usapan ay dapat ingatan ang bibig at dila ng mga Kristiyano. Sabi nga ng ating mahal na pastor, open your mouth to praise the Lord. Ulitin ko po, ingatan ang bibig at dila ng mga Kristiyano. Amen. Sabi ng butihing pastor ng ating kagalang-galang na Evangelista, open your mouth to praise the Lord. Kindly, basa, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 12, ang talata po ay 36 hanggang 37. Ganito po ang sinasabi. At sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhan sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw ng paghuhukom. Sapagkat sa inyong mga salita, ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita, ikaw ay hahatulan ka. Pagpalain naman ng Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Sa English, kindly paki-flash. Sinabi rin, maminamahal, but I say unto you that every idle word that man shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. 37, for by thy words
thou shalt be justified, and by thy word thou shalt be condemned. Bakit, maminamahal, napakaraming Kristiyano ngayon? Walang preno ang bibig. Walang preno ang dila. Kung ano-ano ang mga sinasabi na nagiging kapahamakan ng karamihan, lalo na yung nakakarinig. Sabi natin, we are telling the truth at we are in the truth. Tayo'y nasa katotohanan, tayo nangangaral ng katotohanan, tayo po ay napabilang sa iglesia na nagtuturo ng katotohanan. Pero yung ating mga minamahal na mga kapatiran, na iilan, ay nagiging lason ang kanilang mga sinasabi. Hindi po biro yung pagsabihan ng ating beloved elder na they are gold digger. Masama yan, pagsabihan kang gold digger ka. Dahil sa sinasabi ng mga choir member dati dito, na ngayon nagliliwaliw, nagtataka ako, pinapakanta ng mga outreach natin sa buong palibot natin. Humihingi yan ng tawad at pinatawad natin, pero hindi natin pinahihintulutan na manglason na naman sila diyan sa mga outreach na kanilang kinalalagyan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maliwanag, maminawal, sinabi lang, ingatan ang bibig at dila dahil sa iyong sinasabi, sa binibitawan ng iyong dila, doon ka husgahan, doon ka hatulan. Kaya ginawa ang bibig at ang dila para matuto kang magpuri sa Diyos. Hindi mo yan gagamitin para magiging kasiraan o sisirain mo ang iyong kapwa mananampalataya. Hindi tayo niligtas na mahal na Panginoon para pagdating sa kaligtasan, nandito na tayo sa katotohanan, sisirain natin yung ating kapwa. Mula daw nung makilala, makausap ng mga rebuilding ito. Rebuilding ang tawag ko rito eh. Amen? Kasama lang natin yung last anniversary. Nagagawa-gawa dito sa ating harapan. Nag-ayos ng ating mga tarp. Sisitahin ng mga nangangasiwa. Sisitahin ng kanilang kapwa. Oy, tabingi, hindi maganda. Hindi naman makikita yan. Dapat nagtutulungan. Ngayon, nasasaktan pala. Nagkakalat ng lagi. Ay, si Kuya Buboy, ganyan yan. Si Divine, ganyan yan. Napakinggan ng isa sa mga anak ng ating beloved elder. Ganun ba sila? Ganun ba? Ay, kaya pala. Yung aking father-in-law ay gold digger. Masama yun. Ang gold digger ay yung mga pinagmulan ng mga salitang hindi kaya-aya. Palakpakan natin ang ating malapang everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, at sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabulungan, sinasabi ng tao ay pagsusulitan nila sa araw ng paghuhukom. Sa 37, sapagkat sa inyong mga salita, ikaw ay magiging banal at sa iyong mga salita ay hahatulan ka. Ngayon pa lang, maminamahal, itong mga taong ito nasa impyerno na. Amen? Amen? Lahat ng mga nagsasalitang ng mga hindi magaganda, hindi yan ugali ng mga Kristiyanong totoo. Ugali yan ng mga tinatapon na ng mahal na Panginoon doon kay Satanas, ibinigay na kay Satanas. Isaiah chapter 54 verse 17. Makinig kayo, alam ko nanunood sila ngayon. Makinig kayo dahil ito ang para sa inyo, kayong libasa. Isaiah 54 verse 17. Aklat po ng Isaiah sa kabanata 54, sa talata po ay 17. Walang almas na ginawa laban sa iyo ay pakikinabangan,
At bawat dila nagagalaw laban sa iyo sa Saglit lang, kahatulan, ha? Ayan, oh. At bawat dila na gagalaw laban sa iyo gagalaw laban sa iyo, sa kahatulan ay iyong hahatulan. sa kahatulan ay iyong hahatulan. Tuloy. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bukod sa walang galang, mga bastos, hindi yata tinuturuan ng mga magulang, walang alam, grabe maminamahal ang kanilang mga natutunan, puro, hindi ko alam kung bakit dinala. Ito yung mga pangsira talaga ng damo. Ito yung mga dawag. Ito yung mga kambing na talagang sisirain ng mga karnero, yung mga sheep. Grabe ang shepherd palagi nagbabantay. Tayo'y palagi nagbabantay para wag masira. Pero talagang itong mga lubo na ito, talagang pumapasok sa atin. Hindi natin pahintulutan ito. Huwag kayong maniwala dito. Huwag kayong makinig dito. Dahil itong mga to ay mga panirang damo. Ito maminamahal. Kaya nga ang sabi nito, ingatan ang ating bibig. Ingatan ang ating dila. 2 Timothy, or rather James, chapter 3, verse 1 up to 12. Dahan-dahan lang. Isulat ninyo. At kapag nagrireklamo itong mga to, kapag nagsasabing hindi ako yan, at kung ano na naman ang sasabihin sa inyo, ayan, Biblia ang magsasabi. Kindly, basa. Aklat po ng Santiago, Kabanata 3, talatay 1 hanggang 12. Huwag maging guro ang marami sa inyo, mga kapatid ko. Yamang nalalamang tayo'y tatanggap ng lalong mabigat na hatol. Sapagkat sa maraming bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon. May kaya rin namang makapigil ng buong katawan. Kung atin ngang inilalagay ang mga preno ng kabayo sa kanilang mga bibig upang tayo'y talimahin, ay ibinabaling din naman natin ang kanilang buong katawan. Narito, ang mga daong naman, bagamat lubhang malalaki at itinutulak ng malalakas na hangin, gayon may sa pamamagitan ng isang lubhang maliit na ugit, ay napapabaling kung saan-saan ibig ng taga-ugit. Excuse me muna. Putulin muna natin diyan para maintindihan ninyo. Ang kabayo daw, nilalagyan ng busal. Ang barko, may timon. Yung ugit, timon, tawag niya sa Bisaya. Yung hinahawi sa likod para kumaliwa, kumanan. Mabuti pa daw ang kabayo, natitame pa natin, natuturuan. Mabuti pa raw ang barko, kahit anong unos, kaya ng kapitan, pakaliwain, pakananin. Pero ang mga bibig nitong mga demonyong ito, na mga inalikan ni Satanas, kawawa naman. Katuwang namin itong mga beloved elders, na nanalangin, nagpupuri, nag-aayuno, pagsabihan ka ng gold digger, nang dahil sa sinasabi ng mga choir member na ito, instrumentalist na ito, mangkailiti ka sa galit eh. Pero hindi tayo nagagalit dahil kinukundi na natin sila. Nagagalit tayo kay Satanas na dinadaya itong mga taong ito na gusto natin maminamala tayo, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ngunit itong mga taong ito kinakasangkapan ni Satanas para talagang ibulit ang karamihan dun sa dagat-dagat ang apoy. Kung gusto sana nila, sila na lang. Huwag na silang mandamay pa. Amen? Terrible. Tuloy ang basa. Gayon din naman ang dila ay isang maliit na sangkap Dila, isang maliit na sangkap. at nagpapalalo ng malalaking bagay. Nagpapalalo, nagpapayabang, nagsasalita na kung ano-ano, nang nagpapalaki, tulad nga ng sunog. Sinisimulan ng sunog, kaya isang puspuro lang, isang sigarilyo lang, ilang ektarya ang pwedeng sunugin. Ganun ang dila at ganun ang bibig. Kindly. Narito, kung gaano kalaking gubat ang pinag-aalab ng lubhang maliit na apoy. At ang dilay isang apoy, ang sanlibutan ng kasamaan sa ating mga sangkap. O, tingnan. Ang dila ay isang apoy, isang sanlibutan
na nagbibigay ng kasiraan. Dila. Payag kayo, tanggalan ko ng mga dila ito? Ay kung po pwede lang, bakit hindi? Kindly, basa. Ay dili iba't ang dila na nakakahawa sa buong katawan at pinagniningas ang gulong ng katalagahan at ang dila'y pinagniningas ng impyerno. Ang dila ay pinagniningas ng impyerno. Kaya itong mga nagsasalita na ito, ngayon pa lang buhay pa, andiyan ngayon kung saan-saan pupunta, nasa impyerno na. Tuloy ang basa. Sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon, ng mga nagsisiusad at mga bagay sa dagat, ay pinaaamo at napapaamo ng tao. Datapwat ang dila ay hindi napaaamo ng sinumang tao. Isang masamang hindi nagpapahinga, na puno ng isang lasong nakamamatay. Siyang ating ipinagpupuri sa Panginoon at Ama, at siyang ating ipinanglalait sa mga taong ginawang ayon sa larawan ng Diyos. Sa bibig din lumalabas ang papurit paglait. Mga kapatid ko, ang mga bagay na ito ay hindi nararapat magkagayon. Ang bukal bagay isa lamang siwang ay binubukalan ng matamis at mapait. Maaari baga mga kapatid ko na ang puno ng igos ay magbunga ng asitonas o ng mga igos ang puno ng ubas? Hindi rin naman babalungan ng matamis ang maalat na tubig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, buong isang taon yata, ito ang ating laging tinatalakay. Iisa, dalawa, tatlong tao lang naman itong gumagawa. Kaso lang, nalalaso ng ilan, naniniwala. Nung marinig nila, masabi nila, kasi nandadamay na lang ito. Hindi na po talaga Kristiyano yan. Mga itinakwil na yan, itinapo na ng mahal na Panginoon. Akala mo lang andun, kumakanta sa iba, tumutugtog, kung saan-saan ang gusto. Anong ulitin ko? Tandaan ninyo ang sinabi ng ating beloved minister, June Ricardo Isguera. Sabi niya, maminamahal, mapamanggagawa, mapamang-aawit, mapamanunugtog, mapamananampalataya, kung ano ang kanilang mga kamaliang ginagawa sa kanilang pinanggagalingan, saan man ninyo sila dalhin, yun at yun pa rin ang kanilang gagawin. Maniniwala po ba kayo? Pumalakpak ang mga naniniwala. Magsabi ng praise the Lord. Ibig sabihin, kumbinsido tayo. Huwag na ninyong pahintulutan na papasukin pa sa inyo at pagsabihan pa kayo na, oy, sabi nung ating beloved elder na isa, isip-isipin mo, kuya, ang sabi, ikaw na lang ang natitira, kailan ka susunod? Pangalapastangan, mga walang turing, mga walang hiya. Mahiya naman sana sila sa mahal na Panginoon, hindi po sa akin, hindi sa mahal na pastor, hindi sa kung sino man. Mahiya sila sa mahal na Panginoon. Dahil lahat tayo dito, tinawag tayo na malapin para maglingkod, nagsusumikap, ipagtrabaho ang ating kaligtasan, pagkatapos pagsabihan ka lang ng mga ganyang mga salita. Sabi ng ating binasang talata, hindi dapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. No corrupt communication. Ephesians chapter 4, verse 27. Pakibasa ang talata. 29. Bali, Ephesians chapter 4, verse 29. No corrupt communication proceeded out of the mouth of the man of God o children of God. Sisters and brothers, tayong lahat na mga tinubos ni Kristo, wala daw dapat corrupt communication, corrupt mga hindi magandang mga pananalita na ating sasalitain. Itong aking sinasabi ngayon, hindi ito masasamang salita, ito'y pagsaway sa kanila dahil ito'y talagang hindi pinahihintulutan sa ating banal na iglesia. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Basa, kindly. Aklat po ng Efeso, Kabanatay 4, talatay 29,
Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Hindi na naging kapakinabangan yung napapakinggan laban sa atin, laban sa iglesia ng San Carlos, ng mga nangangasiwa, ng mga tumatayo. Maganda bang salita yung tatawagin kang gold digger? Amen? Maganda bang salita yung, sila kuya? Bakit paniniwalaan ninyo? May baril yan. Bakit paniwalaan ninyo? Nanununtok yan, nananampal yan, nananakit yan. Yung mga salita na yan. Walang takot. Pues, wala pala kayong takot. May paglalagyan kayo. Kinakailangan kayo ilagay sa bilangguan para malaman ninyo yung ginagawa ninyo, labag sa batas ng tao at labag sa batas ng Diyos, lalong-lalo na batas ng iglesia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 19 or chapter 13 verse 3. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 13, ang talata po ay 3. Siyang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay, ngunit siyang nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi ay nagkakaroon ng kapahamakan. Amen. Grabe yan. Hindi basta-basta yan sa Ingles. Ano sinabi sa Ingles? He that keepeth his mouth, keepeth his life. Sino daw ang nag-iingat na hindi nagsasalita ng mga masasama? Ang ating bibig at dila, nag-iingat sa kanyang buhay. But he that openeth wide his lips shall have destruction. Kapahamakan ang pupuntahan. Kaya nga kanina sa ating binasang talata, sa iyong salita, huhusgahan ka. Yes, sabi ng propeta ng Diyos, open your mouth to praise the Lord. Buksan lang ang bibig para purihin, dahil ginawang ka ng bibig para magpuri ka sa mahal na Panginoon. Kung hindi ka nagpupuri, kakain ka, magpatutuo ka sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? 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 Makipag-usap ka ng maayos na pakikipag-usap na hindi ka nang kukundina, kinukundina mo na. Ang nangangasiwa, ang nangunguna sa iyo, isang elder diyan sa dako ng Uminga, nabaliw. Isang pastor diyan sa Palawan, namatay. Isang Baptist pastor, nilait ang mala pastor, patay. Sabi ng mala pastor, magbiro ka na sa ahas, sa kubra, wag sa mga Kristiyanong tunay, lalo na yung mga nagpapagal sa inyong mga kaluluwa na nanalangin araw at gabi para kayo'y ingatan, patnubayan sa mga pagtatrabaho, pagninegosyo, paghanap buhay ninyo. Amen? Ingatan ang ating mga bibig at ang ating dila. Amen? Amen? Nakakatakot. Ang paghingi ng tawad ay kailangan totoo. Hindi sa nguso, hindi sa bibig. Amen? Hindi pakitang tao. Amen? Dahil kapag humingi ka ng tawad, pinapatawad ka karakadaka. Sino ba tayo na dito magpatawad? Amen? Pero yung paulit-ulit mo, ipasa mo yung mga kahibangan mo, yung mga ginagawa mong, dahil hindi mo lang nagustuhan ang mga pangangasiwa sa iyo, hindi totoo na minamahal mo ang inyong nangangasiwa. Sabi ba naman, mahal na mahal ka namin, kuya. Mahal na mahal namin si Ate Divine. Mahal na mahal namin ang mahal na pastor. Mahal na mahal namin ang mga beloved babies. Pero pala, kung ano-anong sinasabi. Hindi makapagsalita yung tao, yung bata, yung babae, na gold digger yung ating beloved elders o elder.
Ang sama kaya noon, ang sakit kaya noon. Pagsabihan kang gold digger ka, grabe ang sama noon. Amen? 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 Ano nangyari, maminamahal? Kapatid ko mismo, na sundalo. Isang araw, tinawag ako ng ating mahal na pastor, Boy, halika. Sabi ko, bakit kaya? Seryoso ang mahal na pastor? Lumapit ako, po, ano po yun? Sabi niya, ayusin mo ang buhay mo. Ihanda mo ang sarili mo. Hindi maayos. Nag-isip ako, bakit hindi maayos? Nakasayin ako ng Pampanga. Yung palang kapatid ko, kasama ng uncle ko, siniraan ako doon sa mahal na pastor. Dahil gusto niya, kung anong natatanggap ko, matatanggap rin niya. At kung anong request niya, ibibigay ko. Lahat-lahat ng gusto, ng kapritsyo niya. Ganon din itong mga taong ito. Di sabi ko, mahal na pastor, maayos naman eh. Yung sabi niya, bakit lumapit yung kapatid mo sa akin? Di, maliwanag na. Bakit lumapit yung kapatid mo sa akin? Ang sabi, ikaw daw ay masyadong pabaya sa kanila bilang mga kapatid. Sabi ko, ano pong gusto nila, mahal na pastor? Hindi naman po mga full-time worker yan. Hindi naman yan nagpapagal kasama ko. Bakit? Nakita niyo naman, ang mga pagpapalang tinatanggap namin, mas malalaki pa ang binibigay ninyo kaysa aming mga tinatanggap dito sa probinsya. Sa madaling salita, ang Diyos ay hindi tulog. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Gising ang Panginoon, nakikita lahat ng ating ginagawa. Isang araw, tumawag sa akin, Noy, ang Noy Manoy, ibig sabihin kuya, Noy, dalan mo akong bigas dahil ito natrangkaso ako. Kulang na kami ng pagkain, di kami makakain. Eh tayo naman dito, kahabagan ng Panginoon, yung ating sinasakang bigas, pangkalahatan, kayong lahat nakatikim ng ating pong mga pagsisikap. Tayo po ay nagtatanim diyan sa dako ng Uminggan. Sa madaling salita, nagdala ako kalahating sako. That was Monday morning. Dahil paluwas kami, date anniversary ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comun Almeda. Nagulat ako, nung nandun na kami sa Makati, may tumawag sa akin. Ikaw po ba si Mr. Remelito Nier? Ako po. Pumunta ka dito sa Makati Medical Center. Bakit po? Andito yung kapatid mo, si Rinaldo Nier. Ano pong nangyari? Nadisgrasya yung kanyang sasakyan. Siya yung nadisgrasya yung sa taas, anong tawag doon? Yung expressway doon sa taas? Skyway. Siya yun. Dala-dala yung mobile, punong-puno ng pera, galing ng Calamba, pauwi siya sa Makati, siya ang nagdadrive. Kahit pala may sakit, dahil ang sabi nga sa akin, may sakit eh. Kaya dalhan ng bigas doon sa Quezon City, paano mapunta roon? Ito ay hindi po paninira ito. Kapatid ko na yung ating pinag-usapan. Kaya itong mga naninira na to, sila ng kasunod. Ito, pagdating ko doon, naawa ako maminamahal. Yung C3 to C7, bali, durug-durug. Eh pag yun ang bali, wala ka ng pag-asa. Lumpo ka, hindi ka makagalaw. Sabi ko sa kanya, paano nangyari? Di ba nag-usap pa lang tayo kagabi, ang sabi mo, dalan kita ng bigas. Bakit nakapagmaniho ka? Bakit pumunta ka ng Calamba para kukunin yung pera? Nagtrabaho pala sa BPI, bangko. Sabi niya, kasi hindi pumasok yung aking tauhan. Supervisor pala siya ng security agency sa BPI Makati. Ang sabi ko, ano to rin nangyari sa iyo? Sabi niya, hindi ko naman inaasahan. Antimano ang kanyang cashier. Nung mahulog yung kanyang armored car, natusok sa puso, antimano, patay yung kanyang cashier na babae. Yung kanyang nag-assist sa likod,
yun ang nabuhay. Antimano yung binagsakan mula sa Skyway, dahil may jeep na binabagsakan, ang driver patay, may pasahero pa patay. 4 ang patay doon. Sabi ko, bakit? Anong nangyari? Bakit napunta ka rito? At bakit napunta ka ng Kalamba? Dahil hindi pumasok yung aking driver, kaya ako na lang nagboluntaryo. Sa madaling salita, sabi ko, alam mo ba kung anong kasalanan mo? Opo. Ano? Ipinagkanulo kita kay mahal na pastor, kasama uncle natin. Tingnan mo. Sabi ko, hindi tulog ang Diyos. Lagi siyang nakatunghay, ang kanyang mga mata nariyan. Bawat mamumutawi sa bibig mo at dila mo, pananagutan mo yan sa harapan ng Panginoon. After 2 years, tigok, patay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Pahintulutan pa ba natin na mangyari sa atin dito yan? Sa mga kapatid natin na ito, pag hindi sila magsisi? Hindi na dapat. Amen? Amen? Hindi na dapat dahil habag-habag naman sila. Proverbs chapter 18 verse 7, kindly. A foolish mouth is his destruction, and his lips. Proverbs chapter 18 verse 7, kindly. Amen. Ganito ang pagkakasabi, ang bibig ng mangmang ay kanyang kapahamakan, at ang kanyang mga labi ay silo ng kanyang kaluluwa. Palakpakan natin ang ating malapay. Ito pala mga taong ito na nagsasalita laban sa kanilang kapwa, sa mga manggagawa, naninira, mga mangmang pala ito. Amen? Ayan, maliwanag yan, maminamali. A fool's mouth in his is his destruction, and his lips are his, snare of his soul. Mangmang, walang alam, pretending that they know God, they are Christians, but we cannot say this true and genuine belief. Yung tunay at dalisay na pananampalataya na kapag mayroon ka, hindi ka makapaninira ng iyong kapwa dahil mahal na mahal mo ang iyong kapwa. Iniibig mo ang iyong kapwa. Iniibig mo ang iyong kapatid na lalaki, kapatid na babae, kasambahay, hallelujah, sa espiritu, yung mga mananampalataya, iniibig mo. Kapag nagsasalita ka ng laban sa iyong kapwa, kasambahay sa pananampalataya, you are a fool. Amen? Mangmang ka. Pretending that they are wise, but they are fools. Amen. Amen. Kukunwari na sila'y may alam. Pero yung pala, mga mangmang, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Proverbs chapter 21 verse 23. Whoso keepeth his mouth and his tongue, sinabi rito, keepeth his life. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 21, ang talata po ay 23. Sino mang nag-iingat ng kanyang bibig at kanyang dila, nag-iingat ng kanyang kaluluwa mula sa kabagabagan. Say. Nanlalamig kasi ito. Matagal na. Nandadamay na lang. Amen? Amen? Pag nanlalamig ka, simple lang ang gagawin mo. Balikan mo ang iyong unang pag-ibig sa Panginoon. Anong unang pag-ibig mo sa Panginoon? Magpuri ka, manalangin ka, mag-ayuno ka, humayo ka, magdala ka ng mga kaluluwa dito sa gawain ng Panginoon. Huwag kang mag-absent, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Magbigay ka ng may katapatan, mabuhay ka ng may kabanalan. Para maalis yung panlalamig mo. Huwag yung maninira ka ng maninira ng iyong kapwa. Dahil ang paninira ay hindi yan ugali ng mga anak ng Diyos. Ang mga naninira, ugali yan ng anak ng demonyo na si Satanas. Ano bang ginagawa ni Satanas?
Sabi ni Satanas sa Isaiah, Amen, I will be like the Most High. Lalagpasan ko pa ang Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, anong magagawa mo sa gumawa ng paso? Paso ka lang. Amen? Anong magagawa natin sa Diyos? Mga anak lang tayo. Minumold lang tayo. Ano magagawa mo sa mga nangangasiwa? Hindi ka naman nangangasiwa. You cannot kick against the pricks. Amen? Amen? Mapapahamak ka lang. Habang sumisipa ka, tinik yung sinisipa mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Meron pa. Mga pangahas. Mga pangahas, oh. Andito sa ating gawain, mga pangahas. Yung anak ko, pagsabihan ba naman, Ate, I love you with the love of the Lord. Grabe, oh. Kalapastangan. Hindi kumikilala. May nangangasiwa. Anak ko yan, pagsabihan mo, Ate, I love you with the love of the Lord. Ilang beses mong ginawa? Sinabihan ka na, once, twice, three. Mahina sa yung 100 days eh. Tumigil ka. Dahil kaibangan yan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Di ka nang ilabot. Ba't hindi mo na sabihin sa akin? Kuya, di ko na kaya eh. Mahal na mahal ko si Ate Bays. Huwag mo nang ipadangan. Ate Bays, I love you with the love of the Lord. Nababaliw ako eh, habang iniisip ko, ano yan? Kinakanta ko lang dito, ginagawa ng literal. Yes, I love you with the love of the Lord. Hindi ka naman halata. Ulitin mo pa, mahina ang 100 days mo. Ulitin mo pa, minsan pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last verse, Titus chapter 1, verse 10 up to 16. Huling talata. Dahan-dahan lang para mahimasmasan itong mga bibig at dila na hindi kayang ikontrol. Amen. Amen. Palakpakan natin ng malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung lalakas pa sa buhos ng ulan. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Tito, sa kabanatay 1, talatay 10 hanggang 16, sapagkat may maraming mga swail na mapagsalita ng walang kabuluhan at mga magdaraya, lalong-lalo na yaong mga sa pagtutuli, na ang kanilang mga bibig ay nararapat matikom. Ang kanilang bibig nararapat na matikom. Ibig sabihin, pwede siguro nating tahiin yan o di putulan natin yung dila. Tuloy ang basa. Mga taong nagsisipanggulo sa buong mga sangbahayan na nangagtuturo ng mga bagay na di nararapat dahil sa mahalay na kapakinabangan. Sinabi ng isa sa kanila rin, ng isang propetang sarili nila, ang mga taga-Kreta kailanpaman ay mga sinungaling, masasamang hayop, matatakaw ng mga tamad. Ang patutuong ito ay tunay, dahil dito'y sawayin mong may kabagsikan sila, upang magpakagaling sa pananampalataya, na huwag makinig sa mga katha ng mga Hudyo, at sa mga utos ng mga tao na nagsisisinsay sa katotohanan. Sa malinis ang lahat ng mga bagay ay malinis, datapwat sa nangahawa at di nagsisampalataya ay walang anumang malinis, kundi pati ng kanilang pag-iisip at kanilang budhi ay pawang nangahawa. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Excuse me. Ayan pala, ito palang mga to nagpapanggap lang. Pakiulit nga. Nagpapanggap lang pala. Ibig sabihin, pumasok para maging choir member, instrumentalist, worker, o tatayo sa pulpito. Magkunwari para daw madaya, makapandaya. Pakiulit. Yung simula na yon. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos. Say? Ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Sabi ko, maminamahal, handa tayong makinig at magpatawad. Pero wag naman yung paulit-ulit. Dahil kung paulit-ulit na, sinasadya na yan. Pag sinasadya ng kasalanan, maminamahal, wala nang kapatawaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pinipilit natin ayusin. Pinipilit natin kumpunuhin. Dahil gusto natin lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pinipilit naman nilang sirain. Amen? Sabi natin, beloved elder, nakausap ko. Isip-isipin mo, kuya. Sinabihan ko. Yung mga nakausap ko, bakit? Ano bang ginagawa ni kuya na inaayawan ninyo? Bakit sinasabi ninyo, kailan ka susunod? Pati ito ngayong mga hinuhubog natin, tinuturuan natin, pinagsasabihan na, pinagwiwikaan na. Hindi mo talaga mga demonyo na mga kaisipan. Tawag ko din mga demonyong kaisipan. Ang sabi ng ating beloved elder, di mo ba alam, Brad, na yung ginagawa mo ay pagsang-ayon sa kanila? Lahat paminamahal ng gumagawa, dito ka, sabi mo, dito ang kaligayahan mo. Dito ang gusto mong pagsamba dahil maramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Ngayon sabihin mo, ayusin ko lang, kumpunuhin ko lang yung aking mga nasira at hindi maayos na pamilya at kailangan namin makaahon uli. Kailangan mong makaahon muli, hindi ka na makakaahon. Ang sabi ng ating mahal na elder, sumang-ayon ka na sa kanila, sinabihan mo na sila, tama ang inyong ginagawa, kaya andito ako kasama na ninyo, kaisa na ninyo. Say, totoo naman, which is right. Amen? Amen? Lahat na nakaintindi, lahat na nakaunawa, pumalakpak na malakas sa ating malapay nun. Magsabi ng praise the Lord. Ibig sabihin, kawawa na talaga. Mga reprobate na ang mind. Kawawa ang gawain ng mahal na Panginoon. Andito na sa syudad, dinala pa sa bundok. Ngayon, pinatitigil ng mga nasa pamahalaan. Pinatitigil yung paggawa. Dahil yung permit, ang haligi ay dapat ganyan. Ang nilalagay, kawayan. O ano, para tuloy, nako, hindi tayo nalalait. Habag-habag nakakaawa. Ano pang nangyari? Kunwari, nilipat yung isa doon para pala stepping stone lang para makakasama na sa isang outstation. Hindi yan pinahintulutan ng ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Hindi yan pinahintulutan ng mga beloved babies. Sila lang ang may kagagawan yan. Kaya wag nating tularan. Manatili kayo, manatili hanggang sa pagbabalik naman ng Panginoon, maangkin ninyo ang pangako ng ating Diyos. Tayo po'y umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Huwag bilisan mga kapatid ang RJ na dalang-dalang. And hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you, times will you pick me up? I keep on letting you down. Hallelujah. Please give us this. How far forgiveness abound. As you answer my child, I love you. As long as you're singing my praises, you're walking in the power of my very sufficient grace. Hallelujah.
do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you how many times did you pick me up? Will I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you're walking the path of my daily sufficient grace. Puso kong ito, sa'yo'y walang itatago. Alam mo ang lahat, pati naman ang isip ko. Ngunit ka na nagbabago, ako'y iyong inako. Ako ngayon tulungan, ako'y makawakan. Maraming beses na ako ay nadapa kapag ako magmalayo sa'yo. Hindi mabilang sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Hallelujah! Yes, Stephen, oh God! Thank you so much, Lord! Hallelujah! Sa pagkakapalayo sa'yo, hindi mabilang na sakit sa iyong pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa magpatawad, di mo hinihintay na ako'y kumawag at lumawag sa iyong ngalan. Tingnan niyo kami naman. Kung intindihin mo ang awiting ito, sabi naman na my grace is sufficient for you. Pinapatawad kita, anak, ngunit ikaw ay lumilihis. Inaayawan mo ang aking pag-ibig. Inaayawan mo ang aking pagkalinga. Huwag ka magabag, mga kapatiran natin na ito. Katagal-tagal na naglilingkod sa mga pero wala pang naunawaan. Wala pang naintindihan. Sino ang tuturo sa kanila? Di ba ang mala pastor? Ang beloved Mama dear? Tayo dito nagtuturo sa kanila. Bakit talagang lumilihis? Nakakasakit ang loob, may naman. Maraming bisis na ako'y inadama sa pagtakbo palayo sa iyo. Hindi mabilang sa sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Handa kang magpatawad, hindi mo hinihintay. Naghihintay ang ating malaman. Magpatawad siya. Nagpapatawad ang ating malaman. Nagpapatawad kami naman. Sana'y seryoso na patingin ang tawad. Bago mauli ang lahat. Hindi mabilang sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa ka magpatawad, lagi mong hinihintay na ako ay may balik at tumawa.
Huwag mamatigasin pa ba natin ang ating mga damdamin, ating mga puso. Kapag lumalapit ito mga kapatid natin, ito maminamahal, akala mo mga maamong tupa. Pero yun pala yung mga maninirang lubo, mga kambing, mga tinik sa iglesia. Pero ganun pa man, ang ating pagmamahal hindi nagbabago. We have an open arms to welcome them again. Magpakatino lamang sila. Gusto natin sila yung maging matino dahil mahirap kami na mahal. Gagastos ng pera para magkrusada, para makapagligtas sa mga kaluluwa, sisirain mo lang. Grabe. Kaya pala ang ating mahal na pastor maminaman. Mayroong isang kaluluwa na nawawala, iwanan ang 99, hanapin ang isa. Grabe ang kanyang pagmamahal. Bakit natin pahintulutan na tayo malason? Huwag niyo pahintulutan, maminaman. How many times you pick me up? When I keep on letting you down, and each time I will remember how far will forgiveness have found, and you answer my chant, I love you, and as long as you're singing my praise, you walk in the park of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up, like that will be letting you down. And each time I will fall short of the glory, how far will forgiveness abound. And you answer my child, I love you, and as long as you're singing my praise, you're walking the path of my daily insufficient grace. You'll walk in the power of my daily sufficient grace. Purihin ka, mahal na Panginoon, maraming salamat sa mga pangunawa at pag-iisip ng mga na hanggang ngayon, malapay nagmamahal sa iyo. Nagmamahal sa kanilang kapwa. Binibigyan ng pagkakataon para makapagsisi, manumbalik, makakasama namin muli. Kayo'y nakikinig, nanonood, alam ko, sa live webcast, maminamahal, YouTube at Facebook. Alam namin na kayo'y sumusubaybay at hinahanapan kami ng mali. Wala kayong makikita ang mali dahil kakampi namin ang mahal ng Panginoon. Kung gusto niyo pang magbago, kung gusto niyo pang makakapiling ang mahal ng Panginoon at hindi kayo mapapahamak, now is the time to return. Manumbalik. Ibalik ang iyong unang pag-ibig sa mahal ng Panginoon. Magpakumbaba kayo, magsisi. Mag-fasting. Magpuri, manalangin para kayo mapatawad. 40 days and 40 nights hanggang kayo'y makaramdam muli ng banal na presensya ng mga Panginoon. Huwag kayong magkunwari. Dear Jesus loves you more. Sa ating mga beloved visitors, sa ating beloved webcast viewers na ngayon lamang naka-tune in, there are 4 requirements of the gospel. First, faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Spirit. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay hindi nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan ang bulag, nakakita ang pilay, nakakalakad, ang kitungin ay nalilinis, ang cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri na makaramdaman ay kayang pagalingin ng mga Panginoon. That is faith. Naniwala ka, nagtiwala ka sa Diyos. Ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hindi siya buto, hindi siya simento, hindi siya kahoy, hindi siya inaniwang larawan. Sabi ng 1:4:24, God is Spirit, and he that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Ibalik mo ang basa sa 23, hinahanap ng Diyos ang mga totoong nagsisamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Tayo yun.
Repentance. Repent. Sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ang tao, kundi sa pangalan ni Jesus. Amen? 1:4-12. Juan chapter 1 verse 9, if you confess your sins, He's faithful and just to forgive your sins. Dahil may kabayaran ang kasalanan doon sa kapahamakan sa impyerno. Kaya kinakailang manumbalik ka. Hindi totoong lahat ay anak ng Diyos. Sinabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Kaya sa hapong ito, itaas ang kamay, sumunod sa panalangin, sabihin mo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Nabuksan aking pangunawa, aking kaisipan, ako'y makasalanan. Narito ako, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakamali, pagkakasala. Linisin mo ako, hugasan ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Patawarin mo ako dahil sa hapong ito tinatanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari na aking buhay. Tulungan mo akong magbago, pagalingin aking karamdaman, sa po na aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap ngayon at magpakailanman. Amen and amen. O pumala Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kabagan mo sila, isulat ang ilang pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan, kung silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, pagpalain mo lang Panginoon ang kanila pong pagtanggap, huwag mo silang pabayaan, mahanap nila ang mga gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong palibot ng Pilipinas, maging sa ibayong dagat, 48 countries, mala Panginoon, naroon ang gawain, tulungan mo silang kahabagan, aming mga kapiling. Isulat ang ilang pangalan sa ng buhay sa kalingan, kung sa tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Patong niyo kanang kamay sa mga ulo mo minamahal. Bilang point of contact, atin na pong rebukin ang mga masamang espiritu. Nung nabahaginan, grabe maminamahal eh. Tahimik tayo dito sa San Carlos. Mayroon na magkrusada ng Bautista, Basista. Mayroon na magkrusada ng Alcala. Mayroon na magkrusada ng Aguilar. At sabi ko, dapat pati sa Kalasyaw dahil malapit na sa amin. Para yung masisib ng Kalasyaw, abangan namin, hakutin na lang namin, malapit na dito sa San Carlos. Amen. Kaya, hindi ko alam, hindi yan pinahintulutan ng mga beloved children. Ewan ko sa kanila. Kaya, lagi nila akong hinahanap. Hindi nila nakakasama, minamahal. I'm too old enough to be with them. Medyo hindi maganda. Parang ginagawa na lang pari-pari ang gawain. Parang ginagawang laro. At bilang point of contact, tayo manalangin sa ating mga pangailangan sa pangalan ni Jesus. Sinabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipabot ang inyong pangailangan, inyong mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa ating Diyos na buhay. Sa pangalan ni Jesus, amang banal, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Wildy Estrada Almeida, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, aming mga kapwa manggagawa, elders of the church, patawarin mo kaming lahat sa hapong ito. Linisin, hugasan ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Ipatong ang kanang kamay sa inyong mga ulo sa pangalan ni Jesus. Di mo yun ng kahirapan, hallelujah, di mo yun ng karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pagkabakla, pagkatumboy, hallelujah, paging marijuana addict, paging hallelujah, addict sa shabu, sa pangalan ni Jesus. Cast out, di mo na kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, cast out, be healed, complete healing and deliverance, be prosperous in Jesus' name. I'm healed right now, we're healed right now in Jesus' name. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang kamay. Si hallelujah, praise the Lord. Huwag maging tamad, maminamahal. Iwagayway. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great word to be praised forever and ever. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat. Dahil ang kinina natin ang ating mga kahilingan. Gumaling ka na sa iyong karamdaman. Pinagaan ang iyong katawan. Pinalakas ka na.
tinugunan na malapay ng iyong mga kahilingan. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, thou great worthy to be praised forever and ever. We love you.